Hindi ko akalaing sa simpleng sideline ko tuwing Sabado at Linggo. Doon magsisimula ang isang bagay na hindi ko makakalimutan. Dear Miss Love, magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Justin, 27 anyos, isang tricycle driver dito sa aming lugar. Simple lamang ang buhay ko. Araw-araw gigising ng maaga. Papasada hanggang tanghali, papahinga saglit, tapos babalik ulit sa pamamasada. Sanay na ako sa init ng araw, sa maalikabok na kalsada, at sa paulit-ulit na ruta. Hindi man marangya ang buhay ko, ay sapat naman na yon para makaraos. Single pa ako. Kahit girlfriend ay wala, siguro dahil na rin sa hirap ng buhay. Sa tuwing Sabado at Linggo, dahil walang pasok ang mga estudyante, nagtatrabaho ako sa malaking bahay malapit sa amin. Doon ako nagsa-sideline, sa bahay ni na Aling Carla. Ilang bahay lang ang layo nila sa amin, pero parang ibang mundo ang loob nila. Ayos naman ang trabaho ko roon. Hindi naman mahirap. Parang boy na nila ako doon. Maglilinis ng bakuran, mag-aayos ako ng mga sirang gamit, magbubuhat ng kung ano-ano, at pati pamamalengke kapag Sabado, ako na ang gumagawa. Tinanggap ko agad ang alok noon ni Aling Carla. Ekstrang kita ko rin kasi yun. Pero hindi ko inaasahan, Miss Love, na hindi lang trabaho ang mararanasan ko sa bahay na iyon, kundi isang masayang karanasan. Karanasan ko kay Aling Carla at sa anak niyang si Valerie. Si Aling Carla ay 58 years old, isang byuda, dating OFW. Halatang masanay sa maayos na buhay. Pero ang pinaka nakakagulat, hindi siya mukhang 58 years old. Maayos siyang manamit, hindi man magarbo pero classy. Maiksi ang buhok niya, laging parang plansyado ang mga damit, at may aura siya na parang hindi mo basta malalapitan. Kapag nagsasalita siya, kalmado lang. Hindi malakas ang boses niya, pero parang nakakatakot kontrahin. At kahit hindi ko gustong aminin nung una ko siyang makita, alam ko sa sarili ko na kahit may edad na siya, malakas pa rin ang dating niya. Yung tipong mapapatingin ka talaga kasi parang may kakaiba sa kanya. Pero kung si Aling Carla ay may kakaibang presensya, iba naman ang anak niyang si Valerie. 38 anyos na Miss Love ang anak niyang si Valerie. Isa naman tong bank manager. Tahimik pero hindi mainihin tulad ng ina. Actually, pilya nga siya. Sa unang tingin, simple lamang siya. Hindi flashy. Hindi rin siya yung tipo na naghahanap ng atensyon. Pero kapag tumataglang titig mo sa kanya, doon mo mapapagtanto na maganda pala siya. Mahaba ang buhok niya na madalas nakalugay. Hindi rin siya mahilig mag-makeup. Natural ang ganda niya. At yung katawan niya, halata ang hubog kahit simpleng damit lang ang suot. Pero ang pinakakakaiba sa kanya, yung tingin niya. Hindi ko maipaliwanag nung una pero habang tumatagal ako sa bahay nila, napapansin ko na parang mas matagal siya kung tumingin. Para bang gusto niya akong lapitan at may gustong sabihin. Nung una hindi ko yun pinapansin. Baka ganun lang talaga siya. Sinasabi ko sa sarili ko, trabaho lang dapat ang gagawin ko. Wala nang ibang iisipin. Pero habang tumatagal, hindi ko na maiwasang mapansin. Isang Sabado ng umaga, pinapasok ako ni Aling Carla sa loob ng bahay nila. Justin, pakilagay naman tong mga kahon sa likod, sabi niya. Opo, sagot ko agad. Habang binubuhat ko yung mga kahon-kahon papunta sa storage room, nakaramdam na naman ako ng isang pamilyar na pakiramdam. Para bang may nakatingin. Paglingon ko ng bahagya sa gilid, nakita ko na nandun si Valerie. Nakasandal sa may pinto. Hindi naman to nagsasalita kundi nakatingin lang sa akin. Hindi ko alam kung anong dapat kong gawin kaya tinuloy ko na lang yung ginagawa ko. Pero sa loob ko, may kakaibang kaba.
Hindi naman kasi ako sanay na ganun. Hindi nga ako sanay na napapansin. Pero dito sa bahay na ito, para bang may ibang mangyayari. Pagkatapos kong magtrabaho, naupo ako sandali sa may garahe para magpahinga. Pawis na pawis ako. Hinihingal lang kaunti. Biglang may lumapit. Pagod ka na? Pagtingin ko, si Valerie. Konti lang po. Sagot ko naman. May hawak siya nung isang baso ng tubig at inabot niya sa akin. Uminom ka muna. Salamat po. Sabi ko na medyo naiilang pa. Umupo siya sa tapat ko. Tahimik lang siya nung una. Ako rin. Hindi ko naman alam kung anong sasabihin. Hanggang sa magsalita siya. Hindi mo kailangang mag-pause sa akin. Napatingin ako sa kanya. Sabi ko na lang. Valerie na lang. Sabi niya na bahagyang ngumiti. Napakamot ako sa ulo. Sige, Valerie. Hindi ko alam kung bakit, pero parang may nagbago sa pakiramdam ko nung sinabi niya yon. Para bang biglang naging mas personal ang lahat. Matagal ka na bang nagtatrabaho dito sa amin? Tanong niya. Mga ilang buwan na rin. Sagot ko. Kapag walang pasada, tinatawag ako ng nanay mo. Tumango siya. Masipag ka talaga, no? Salamat. Sagot ko. Mula noon, napapansin kong madalas ang paglapit niya sa akin. Minsan may dala lang na tubig, minsan may merienda, minsan makikipagkwentuhan lang sa akin. At sa bawat pag-uusap namin, parang nagiging komportable siya. At ako, hindi ko rin maitatanggi, nagiging komportable na rin ako. Pero kasabay noon, mas lalo akong naguguluhan kasi hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng lahat. Hanggang sa isang linggo ng hapon noon, nag-aayos ako ng lumang gamit sa loob ng storage room. Akala ko mag-isa lang ako noon. Bigla ay may pumasok. Justine? Paglingon ko, si Valerie. Lumapit siya ng kaunti. Hindi naman sobrang lapit, pero sapat para maramdaman ko ang presensya niya. Kumusta? Ayos naman, sabi ko. Balita ko wala ka pa palang asawa. Tanong niya. Oo, mahirap ang buhay eh. Sus, ako stable na. May maayos din akong trabaho. May ipon. Ako ba napapansin mo bilang babae? Diretsong tanong niya. Natigilan talaga ako noon at nagulat. Hindi ko agad alam kung anong isasagot. Napapansin mo ba, Justine, yung pagtingin ko sa'yo? Yung ibang pakikitungo ko? Dagdag pa niya. Napayuko naman ako sandali. Napapansin ko. Sagot ko rin sa wakas. Parang tumigil ang oras. Ano sa tingin mo? Tanong niya ulit. Huminga ako ng malalim. Hindi ko alam sabi ko. Unti-unti siyang ngumiti. Basta kung may kailangan ka, sabihin mo lang. Available naman ako anytime Mabilis lumipas ang maghapon. Paglabas ko ng bahay nila nung araw na yon, nadatnan ko si Aling Carla sa sala. Nakaupo siya at may hawak na tasa ng tsaa. Uuwi ka na ba, Justine? Tanong niya. Opo, sagot ko. Ngumiti din siya pero parang may kakaiba sa tingin niya. Salamat sa tulong mo. Wala pong anuman. Habang papalabas ako noon, hindi ko maiwasang makaramdam ng kakaiba na para bang hindi lang si Valerie ang nakakapansin sa akin. Paglabas ko ng gate nila, doon ako napahinto, tapos huminga ako ng malalim. Hindi ako mapakali nung gabing yun. Pag-uwi ko galing sa bahay nila Aling Carla, paulit-ulit lang sa isip ko yung nangyari. Yung usapan namin ni Valerie sa storage room. Habang nakahiga ako, hawak ko lang yung cellphone ko. Scroll ng scroll kahit wala namang hinahanap. Hanggang sa may pumasok na text. Unknown number. Binuksan ko. Gising ka pa? Napakunot ang noo ko. Nag-reply ako ng, sino to? Ilang segundo lang, may dumating ng mensahe. Valerie. Parang biglang bumilis yung tibok ng puso ko.
Napaupo ako. Hindi ko inaasahan. Paano mo nakuha ang number ko? Reply ko. Kay mama, may kailangan daw kaming ipagawa siya next week eh. Napangiti ako ng konti dahil parang hindi naman yun yung totoong dahilan. Kaya siya nag-text. Ganun ba? Sige po, sabi ko. Maya-maya nag-reply ulit. Sabi ko nga sa'yo, huwag ka nang magpo. Napakamot ako sa ulo at napangiti. Sige Valerie. Ilang segundo ang lumipas. Nag-text ulit siya. Anong ginagawa mo ngayon? Nakahiga lang, ikaw. Iniisip ka? Natigilan ako bigla. Hindi nga ako agad nakapag-reply eh. Hindi ko kasi alam kung nagbibiro ba siya o seryoso. Ha? Sabi ko, iniisip kita. Bakit? Bawal ba? Napahinga na lang ako ng malalim. Hindi naman. Nagulat lang. Bakit ka nagugulat? Hindi ka ba sanay? Hindi eh. Ilang segundo nag-reply ulit. Nasasanay ka rin sa akin. Doon na nagsimula ang lahat, Miss Love. Hindi ko na namalayan yung oras. Usap kami ng usap. Simpleng mga kwentuhan lang naman. Tanungan tungkol sa buhay, sa trabaho, sa mga gusto namin. At sa bawat mensahe, mas napapalapit siya sa akin. At hindi ko rin napipigilan ang sarili ko. Hanggang sa bago matulog. Punta ka bukas ha, may ipapagawa ako. Oo naman, anong oras ba? Kahit umaga, hintayin kita ha. Hindi ko alam kung bakit pero parang iba yung dating ng ihintayin kita. Para bang hindi na lang trabaho yung gagawin ko. May halong excitement na. Kinabukasan ng Sabado, mas maaga akong nagising. Hindi ko alam kung dahil ba sa trabaho o dahil sa kanya. Pagdating ko sa bahay nila, napakatahimik ng paligid. Napakaaliwalas. Kumatok ako. Si Valerie ang nagbukas. Ang aga mo ha, sabi niya ng may ngiti. Ikaw kasi, sabi mo pumunta ako ng maaga diba? Sagot ko. Excited ka no? Tanong niya na bahagyang nakataas ang kilay. Napakamot naman ako sa ulo. Hindi naman. Ngumiti siya, parang alam naman niya ang totoo. Pumasok ka na nga. Pagpasok ko, napansin ko agad. Nawala si Aling Carla. Nasaan si mama mo? Tanong ko. May pinuntahan siya. Mamaya pa yun uuwi. Sagot niya. Parang biglang naging tahimik ang buong bahay. At mas ramdam ko ang presensya niya. May ipapagawa ka ba? Tanong ko. Meron siyempre. Sagot niya. Sa likod. Naglakad siya papunta sa storage room. Tapos sumunod naman ako. Pagpasok namin, medyo madilim pero may ilaw naman sa gilid. Yung mga gamit na yan, ayusin mo ha, sabi niya sabay turo. Yung mga sira-sira na hindi na kailangan, siguro itapon na lang. Dagdag pa niya. O sige, sabi ko. Nagsimula na akong mag-ayos, pero hindi siya umaalis. Ramdam ko na nandun lang siya sa likod ko. Hanggang sa, Justine, napalingon na ako. Mas malapit na siya ngayon. Bakit? Tanong ko. Hindi ka ba kinakabahan? Tanong niya. Kinakabahan? Saan? Tanong ko na hindi ko maintindihan. Sa akin. Hindi ako agad nakasagot. Medyo. Base sa kinikilos mo, nakakakaba nga. Sagot ko. Gumiti siya at lumapit pa ng konti. Bakit naman? Ano bang kakaiba sa mga kilos ko? Hindi ko alam. Sabi ko, may kakaiba kasi sa'yo ngayon eh. Anong kakaiba? Anya. Ewan, hindi ko ma-explain. Sabi ko. Sandaling katahimikan ang namayani. Pero ramdam ko na yung init ng hangin sa pagitan namin. Justine, mahina niya ulit na tawag. Tumingin ka nga sa akin. Pagtingin ko, diretso ang mata niya sa akin. Hindi na yun simpleng tingin lang. May ibig sabihin yun. At ako, hindi ko na yun kayang iwasan pa. Lalaki lang din naman ako. At hindi naman ako tanga.
Dalawa lang kami sa storage room at dalawa lang kami sa bahay na yun. Hindi ka na ba magtataka kung bakit kita kinakausap ng ganito? Tanong niya. Hindi na. Sagot ko. Doon na siya ngumiti at dahan-dahan pag lumapit. Hindi na ako umatras. Hindi ko alam kung sino ang unang kumilos noon, pero nung mga sandaling yun, wala na akong ibang iniisip. Basta ang alam ko lang, nandun na kami sa puntong magkalapit na. Huwag ka mag-alala. Akong bahala sa'yo. Sabi niya. At doon, Miss Love, may nangyari. Parang huminto talaga ang mundo ko. Sa gitna ng storage room na yon, may isang bagay na nagsimula. Isang bagay na alam kong hindi magiging simple. Labis-labis ang tinatamasa ko nun. At aaminin ko, ibang klase si Valerie. Sa husay niyang yun, imposibleng walang mabaliw sa kanyang lalaki. Dahil kahit ako nga, para akong mababaliw. Bigla ko tuloy naisip, baka sinadya niyang hindi talaga mag-asawa. Dahil kung iisipin ko, sa husay niya parang marami na siyang karanasan sa lalaki. Pagkatapos nun, pareho kaming natahimik. Sabi sa'yo akong bahala sa'yo. Sabi pa niya. Justine? Sabi ko. Huwag mong seryosohin to Napatingin ako sa kanya, kasi nagulat ako. Bakit naman? Wala. Basta hayaan mo lang. Masarap kayang maglaro. Sabi niya ng pilya. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin nun. Pero tumango na lang ako. Kasi sa totoo lang, hindi ko na din alam kung ano bang nangyayari. Paglabas ko ng storage room, normal lang ulit ang lahat. Na para bang wala lang sa kanya. Pero sa loob-loob ko, sa akin meron. At hindi na yun mabubura. Pero ang hindi ko alam noon, sa kabilang bahagi ng bahay, may isang pares ng mata ang nakakita sa amin. Tahimik na nagbamasid. Si Aling Carla na nakauwi na pala. At ang mas nakakatakot nun, Miss Love, hindi ko alam kung anong iniisip niya. At ang pakiramdam ko, mas lalo pang gugulo ang lahat. Kinabukasan nga noon, hindi na ako mapakali. Linggo ng umaga. Dapat normal lang na trabaho, linis, tapos uuwi. Pero simula nung may mangyari sa storage room, para bang hindi na ako pareho. Habang nag-aayos ako ng sarili ko bago pumasok sa bahay ni na Aling Carla, hindi ko maiwasang mapaisip. Pagdating ko sa gate nila, huminga muna ako ng malalim bago kumatok. Ilang segundo bumukas ang pinto. Hindi si Valerie ang nagbukas, kundi si Aling Carla. Justine, sabi niya ng kalmado. Good morning po, sagot ko. Hindi ko alam kung ako lang pero parang kakaiba yung tingin niya ngayon. Mas diretso at para bang matalim. Pasok ka, sabi niya. Pagpasok ko, napansin ko agad na tahimik ang bahay. Nasaan po si Ma'am Valerie? Tanong ko. Umalis. Tinawagan ng mga kasama niya sa trabaho. Sagot niya. Tumango naman ako. Ibig sabihin, kami lang dalawa. Hindi ko alam pero biglang bumigat yung pakiramdam ko noon. May ipapagawa po ba kayo ngayon? Tanong ko para mabasag yung katahimikan. Meron. Pero mamaya na. Sabi niya ng mahinhin. Napatingin ako sa kanya. Hindi siya agad kumilos. Nakatayo lang siya noon at nakatingin sa akin. Hanggang sa magsalita siya. Justine? Po? Matagal ka na dito sa amin, hindi ba? Opo, ilang buwan na rin, sabi ko. Tumango naman siya. Masipag ka. Maayos ka rin kausap. Salamat po, sabi ko. Ramdam ko na para bang may gusto siyang sabihin pa. At hindi ko nga alam kung handa ba akong marinig yun. Alam mo bang may nakita ako kahapon? Parang biglang tumigil ang mundo ko sa narinig ko. Po? Sabi ko na hindi ko agad naintindihan. Diretso siyang tumingin sa akin. Pag-uwi ko, may nakita akong nangyari sa storage room. Nanlamig ang buong katawan ko noon.
Hindi talaga ako makagalaw. Hindi rin ako makapagsalita. Alam ko na agad. Alam ko na kung ano yung ibig niyang sabihin. Naku ma'am, pasensya na po talaga. Agad kong sabi. Halos hindi ko na makontrol yung panginginig ng boses ko. Hindi po namin sinasadya. Shh, putol niya. Hindi naman galit ang mukha niya. Hindi rin siya sumisigaw. At ang mas nakakatakot, napakalmado niya. Hindi naman kita pinapagalitan. Sabi pa niya. Napatingin ako sa kanya. Hindi po ba? Umiling siya. Hindi. Mas lalo tuloy akong nalito nun. Bakit naman ho? Huminga siya ng malalim. Tapos dahan-dahan siyang umupo sa may sofa. Umupo ka muna. Mahirap mag-usap ng nakatayo. Sabi niya. Sumunod ako at medyo kinakabahan. Hindi ko kasi alam kung anong mangyayari. Hindi ko rin alam kung anong sasabihin niya. Justin, sabi niya, mas mahina ang boses ngayon. Hindi kita pinapagalitan at hindi kita papagalitan. Dahil malalaki na kayo. Matanda na rin ang anak ko. 38 na si Valerie. Kung anong gusto niyang gawin, gawin niya. Walang problema. Pero, ako ay matagal na ring byuda. Tahimik lang ako nakikinig. Hindi ko na alam kung saan pupunta yung mga sinasabi niya. Simula nung mawala yung asawa ko, wala na rin akong pinapasok na lalaki sa buhay ko. Nakatingin lang siya sa harap ko, parang may inaalala. Hindi naman dahil sa ayaw ko, kundi dahil nasanay na lang akong mag-isa. Dagdag pa niya. Tumingin siya sa mga mata ko. At kahapon, nung nakita ko kayo, para bang may kakaiba akong naramdaman. Para bang binuksan mo ang pagkauhaw ko bilang babae. Napayuko ako noon. Halo-halo na ang emosyong nararamdaman ko. Hiya, pati na rin ang kaba. Pasensya na po talaga, Ma'am Carla. Sabi ko, hindi nga kita pinapagalitan, hindi ba? Ulit niya, mas firm na ngayon. Tumingin ako ulit sa kanya. At doon ko nga nakita, hindi nga galit ang mga mata niya, kundi may kakaibang emosyon na hindi ko agad maipaliwanag. Alam mo ba kung anong naiisip ko ngayon? Tanong niya. Umiling ako. Hindi po. Tapos sinabi niya, gusto ko ring maramdaman ulit yon. Parang binuhusan ako ng malamig na tubig sa sinabi niya. Ano po? Halos pabulong kong sabi. Diretso siyang tumingin sa akin. Gusto ko ring maranasan ulit. Yung pakiramdam na hindi ako nag-iisa. Yung pakiramdam na may lalaki akong kasama sa kama. Iparamdam mo rin sa akin kung ano yung ginawa niyo ni Valerie sa storage room. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko nun, Miss Love. Hindi ko rin alam kung anong i-react ko. Hindi kasi to yung inaasahan ko. Aling Carla, hindi ko po alam kung Carla, putol niya sa sinasabi ko. Po? Carla na lang ang itawag mo sa akin. Parang bumalik sa isip ko yung sinabi ni Valerie. Ganon na ganon din siya sa akin noon. Parehas na parehas sila. Mag-ina nga. Hindi ko naman sinasabing may gagawin ka kaagad. Gusto ko lang maging totoo sa'yo. Tahimik ako at pilit iniintindi ang lahat ng mga sinasabi niya. Hindi ka masamang tao, Justine. At hindi rin naman ako galit sa ginawa niya ni Valerie. Pero ang sa akin lang, kung pinagbigyan mo ang anak ko, baka pwede mo ring pagbigyan ng tulad kong byuda na. Lumapit siya ng kaunti. Kaya mo bang panindigan yung sinumalan niyo ni Valerie? At isali ako sa laro ninyo? Alam mo, kilala ko ang anak ko, Justine. Alam kong mahilig lang yon maglaro ng apoy. Hindi kasi seryosohin nun. Sa dami na ng lalaking naiuwi niya dito, hindi ko akalaing pati sa'yo papatuloy siya. Hindi ako agad nakasagot nun. Kasi sa totoo lang, tama siya. Yung sinabi ni Valerie na hindi ko dapat seryosohin yung nangyari sa amin. Tama nga si Aling Carla. Hindi ko na alam kung ano bang nangyayari at hindi ko na rin alam kung saan ako lulugar sa dalawa.
Hindi ito kailangang madaliin. Sabi niya tapos tumayo. At huwag kang matakot sa akin, Justine. Tapos iniwan niya na ako sa sala ng mag-isa at naguguluhan. Mas lalo akong nalulubog sa sitwasyong hindi ko na kontrolado. Pag-uwi ko ng araw na yon, hindi ko na alam ang gagawin. Hindi na lang si Valerie ang iniisip ko, kundi pati na rin si Aling Carla. Pati yung sinabi niya, pati yung paraan ng pagtingin niya, at pati na rin yung request niya. Mabilis lumipas ang mga linggo. Isang hapon, bandang 6:00 na ng gabi. Kakagaling ko lang sa pasada. Pagod ang katawan ko at ang isip ko puno pa rin ng mga nangyari nitong mga nakaraang linggo. Si Valerie, si Aling Carla, at yung lihim namin na parabang unti-unting bumibigat. Habang nagpapahinga ako sa bahay, biglang nag-ring ang cellphone ko. Pagtingin ko, si Aling Carla ang tumatawag. Biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Hindi naman siya madalas tumawag, lalo na ganitong oras. Sinagot ko agad. Hello po. Justine. Boses niya sa kabilang linya. Po, pwede ka bang pumunta dito? Napaupo ako ng tuwid. Ngayon ho? Oo, ngayon. Sandaling katahimikan ang namayani. May ipapagawa po ba kayo ngayon? Tanong ko. May ilang segundong tahimik sa kabilang linya bago sumagot. Meron. Iba ang tono niya. Hindi ko maipaliwanag pero ramdam ko agad. Hindi yun trabaho. Sige ho, papunta na po ako. Pagdating ko sa bahay nila, walang ilaw sa labas. Kumatok ako. Ilang segundo lang bumukas agad ang pinto. Si Aling Carla. Nakapantulog na ng 90s. Basa pa ang buhok. Halatang kakaligo. Sa liwanag ng ilaw, mas lalong lumilitaw yung aura niya. Yung kaputian niya. Yung kagandahan niya kahit may edad na. Pasok ka, sabi niya. Pagpasok ko, napansin ko agad na walang ibang tao. Nasaan po si Ma'am Valerie? Tanong ko. Nasa duty pa. Overtime. Kaya baka late nang makakauwi. Tumango ako. Ibig sabihin, kaming dalawa lang ngayon. Kami lang na naman. Hindi ko alam kung bakit pero biglang uminit yung pakiramdam ko. May ipapagawa po ba kayo? Tanong ko ulit. Hindi siya agad sumagot. Sa halip, lumapit siya ng kaunti. Meron. Tara, sabi niya. Pero hindi niya ako niyaya sa garahe. Hindi rin sa likod ng bahay. Kundi sa loob ng kwarto niya. Doon ako natigilan, Miss Love. Dito po? Tanong ko na nagtataka. Tumingin siya sa akin ng diretsyo. May problema ba kung dito? Naku, wala naman po. Nagtataka lang ako. Ngumiti siya ng bahagya. Halika na. Pumasok siya at hindi ko alam kung bakit pero sumunod naman ako. Pagpasok ko ng kwarto niya, malinis at maayos. At may amoy ng pabango na hindi naman matapang. Nakaka-relax nga eh. Sinara niya ang pinto. Mas lalo lang ako kinabahan nung ilak niya pa yon. Relax ka lang, Justine. Sabi niya, hindi naman kita kakainin. Napangiti ako ng konti, pero halata pa rin ang kaba ko. Lumapit siya. Justine? Po? Hindi ka pa rin ba nasanay sa akin? Hindi pa nga ho eh. Sabi ko nang nakatingin sa kanya. Bakit naman? Hindi ko agad nasagot. Siguro, hindi ko lang po alam kung saan ako lulugar. Kumiti siya. Dito ka lang, huwag mong isipin yun. Sabi niya. Tapos mas lumapit pa. Magkalapit na kami ngayon at ramdam na ramdam ko na yung init ng presensya niya. Yung bigat ng sandali. Hindi naman kita pipilitin. Pero hindi ko rin itatago kung anong gusto kong gawin ngayon. Sabi niya. Tahimik ako pero hindi ako umiiwas. Hindi ko rin pinipigilan ang ginagawa niya. Dahan-dahan niyang hinawakan ang kamay ko. Okay lang ba? Tanong niya. Huminga ako ng malalim. At doon, hindi na ako napagsalita. Tuluyan na akong bumitaw sa matinong pag-iisip ko. Wala nang tama o mali.
Wala nang tanong-tanong. Nung mga sandaling yon, Miss Love, sa loob ng silid niya, may nangyari din sa amin. Kung si Valerie ay agresibo, si Aling Carla ay kabaliktaran niya. Yung nangyari sa amin, ito yung mabagal na tagpo na para bang bawat sandali ay ninanamnam. Ako ang may kontrol sa amin noon, hindi katulad ni Valerie. Sa paglantad sa akin ng kagandahan niya, hindi ko maikakaila na may edad na siya, pero masasabi kong napakaganda pa rin. Napakakinis. Gusto kong sumaya, Justine. Makakaya mo bang gawin yon? Sabi niya. Tumango naman ako. Oo naman, Aling Carla. Carla. Sabi ko sa'yo, Carla na lang ang itawag mo, hindi ba? Oo naman, Carla. Kung yan ang request mo, pagbibigyan kita. Sabi ko na hindi na nagpakipot pa. At pagkatapos ng lahat-lahat, hingal kaming dalawa. Nakaupo na ako sa gilid ng kama niya. Pinipilit kong intindihin kung ano nga bang nangyayari. Samantalang si Carla kalmado lang siya. Parang hindi siya naguguluhan. May ngiti nga siya sa kanyang labi. Justine, huwag kang matakot, okay? Napatingin ako sa kanya. Hindi naman po ako natatakot. Sigurado ka? Hindi ako nakasagot agad kasi sa totoo lang, hindi ko rin alam. Maya-maya tumayo siya. Pagkatayo niya, hindi niya na naisipang pangtakpan ng sarili niya. Lumapit siya sa drawer at may kinuha. Pagkabalik niya, inabot niya sa akin yon. Isang sobre. Ano po to? Tanong ko. Para sa'yo yan. Hindi ko agad yon tinanggap. Naku, hindi na ho. Hindi ko po kailangan. Kailangan mo yan. Tumingin siya sa akin ng seryoso. Alam ko yung tricycle mo. Natigilan ako. Paano niyo po? Napapansin ko ang lahat, Justine. Magaling akong magmatsyag. Sabi niya. Natahimik ako noon. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Nahihiya ba ako o masaya ako? O iba pa? Sige na, tanggapin mo na. Pampaayos mo. Dagdag niya. Para hindi ka na rin mahirapan. Mahirap at matagal ang pag-iipon. Dahan-dahan ko yung tinanggap, Miss Love. Kahit nahihiya ako. Dahil gusto ko. Kailangan ko. Matagal ko na kasing gustong ipaayos ang sidecar ng tricycle ko. Salamat po kung ganun, Ma'am Carla. Sabi ko, Carla. Ulit niya. Tumingin ako. Salamat, Carla. Ngumiti siya. Paglabas ko ng bahay nila, malamig ng hangin. Napakatahimik na ng kalsada. Pero sa loob ko, magulo. Hindi ko kasi alam kung anong mararamdaman ko. Hindi ko alam kung tama ba to. Hindi ko alam kung saan papunta. Si Valerie, si Carla, pareho silang nasa isip ko. Pareho silang may bahagi na sa akin. At ako nasa gitna. Huminto ako nun sa paglalakad. Tumingin ako sa kalangitan. Huminga ng malalim. Ano na ba tong pinasok ko? Sabi ko sa sarili ko. Daan-daan kong hinawakan yung sobre sa bulsa ko. At unti-unti kong naisip, paano kung hindi naman ako espesyal sa kanila? Paano kung parte lang ako ng laro na gusto nila? Paano kung ginagawa lang nila akong laruan? Napapikit ako. Kasi sa totoo lang, hindi ko alam ang sagot. At kung papipiliin man ako sa kanilang dalawa, sino bang pipiliin ko? Ang biyudang nanay? O ang matandang dalagang anak? Hindi ko alam. Dahil sa puntong to, hindi na ako sigurado kung ako ba ang may kontrol ng lahat. Hanggang dito na lang po ang aking maiksing kwento, Miss Love. Thank you so much sa pag-ere ng storya ko. Nagmamahal, Justine. Bago ko umpisahang ikuwento sa inyo, ang karanasang nangyari sa akin 2 taon na ang nakakalipas, ay may mahalagang bagay muna sana akong itatanong sa inyong lahat. Handa ba kayong ipaubaya pansamantala ang asawa ninyo sa isang taong lubos yung pinagkatiwalaan
dahil lamang sa nalaman niyong may gusto siya dito. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Ben. Dati akong nagtatrabaho sa tahanan ng isang pamilya na itago na lang natin sa pangalang Velasquez bilang isang boy nila. 28 anyos na ako, matangkad at moreno. Simula nang mangyari yun, ay hanggang ngayon ay wala pa rin akong nagiging kasintahan. At sa kasalukuyan ay nagbabakasakali ako ngayon na makapasa sa qualification bilang isang master electrician. Matagal ko na kasing pangarap yun, kung kaya naman pinagsikapan ko talagang makamtan to hanggang sa abot ng aking makakaya. Nagmula ako sa isang pamilyang kung tawagin nila ay isang kahig isang tuka. Walang kakayanan ang mga magulang kong pag-aralin kaming magkakapatid. Kaya naman kami na mismo ang nagpasya sa aming mga sarili na subukang magtrabaho sa bahay ng mga mayayamang nakatira sa aming baryo para lamang makatapos kami ng pag-aaral. At sakto namang nangailangan ng lalaking makakatulong ang mag-asawang Velasquez, kung kaya't nabigyan nila ako ng pagkakataong makapasok. All around ang trabaho ko, mula umaga hanggang hapon. Minsan nagiging hardinero, karpintero, tubero, mekaniko, electrician at kung ano-ano pa ako. Depende sa pangangailangan ng mga taong nakapalibot sa akin. Sulit din naman ang pagtatrabaho ko sa pamilya Velasquez. Dahil maliban sa may natatanggap pa rin akong sahod buwan-buwan, ay libre din ang tirahan, maging ang mga pagkaing pinagsasaluhan namin ng mga kasamaan ko kapag oras na ng pahinga. Laking pasalamat ko nga at hindi naging madamot ang amo namin kung kaya't pinagbigyan nila akong makapag-ipon muna ng konting halaga bago tumuntong sa kolehiyo. Hanggang high school lang kasi ang natapos ko sa unang pinagkatrabuhan ko. Kaya naman halos 4 na taon din akong huminto sa pag-aaral habang naghahanap ng ibang trabaho. At ngayon, ilang buwan na lamang ay magtatapos na ako ng kolehiyo. Ramdam kong malapit ko nang makamtan ang pangarap na akala ko'y imposible kong makamit. Ben? Ganoon na lamang kabilis na natuon ang atensyon ko nang marinig ko ang malambing at malumanay na boses galing sa aking likuran. Madam Monica? Sabi ng isip ko dahil hindi ako pwedeng magkamali. Kabisado ko kasi ang boses ng amo kong babae. Dahil simula nung mag-umpisa akong magtrabaho sa kanilang pamilya, ay nagkaroon din ako ng malaking paghanga sa kanya. 35 na ang edad ni Ma'am Monica, habang si Sir Mark naman ay nasa 39 ang edad. Ang 2 anak naman nila ay parehas pang nag-aaral. Kahit naman may 2 anak na si Madam Monica, ay hindi siya losyang tingnan katulad ng iba. Nanatiling maganda ang itsura nito, balingkinitan at maamo ang muka. Walang kaarte-arte sa katawan, palabiro at malambing din. Bonus na nga lang talaga ang kaseksya nito at kagandahan. Medyo magkahawig din silang 2 ni Ellen Adarna, magmula sa kutis hanggang sa tangkad. Kung tutuusin, sa tinagal-tagal kong nananaginip sa kanya ng gising, ay kabisado ko na lahat tungkol dito. Maging ang mamahalin na pabango niya ngayon na nanunuot sa aking ilong. Hindi ako maaaring magkamali ng hula. Nasisiguro kong may kailangan itong ipagawa sa akin. Kailangan niyo po ako, ma'am? Tanong ko habang nakangiti. Kapag ganitong Sabado at Linggo kasi, ay sinusulit ko ang pagtatrabaho mula umaga hanggang hapon. Dahil sa gabi naman ay abala ko sa mga gawain ko sa eskwelahan. Binabalanse ko kasi talagang mabuti ang oras ko, nang sa ganun ay wala akong makaligtaan. May tinatapos ka pa ba?
Magpapatulong sanang sir mo sa garahe eh. Mabilis naman akong tumango bilang sagot kay Madam Monica. Tsaka inayos ang mga nagkalat kong mga gamit. Kakatapos ko lang kasing ayusin ang nasirang gripo sa likod, kaya naman medyo makalat pa sa kinaroroonan ko. Susunod na lang po ako, madam. Ililigpit ko lang saglit ang mga to. Sabi ko habang pinagmamasdan ang mga nagkalat na teflon tape sa sahig. Akala ko ay mauuna na ito, pero hindi siya umalis sa aking harapan. Sabay na tayo. Hindi naman masama kung magkwentuhan tayo paminsan-minsan, hindi ba? Wika nito tsaka mahinang natawa. Hindi rin naman mukhang nalalayo ang edad natin. Alam mo naman ako. Feeling at looking young as always. Pagbibiro pa nito. Maging ako ay napangiti na rin dahil sa sinabi niya. Ano po bang latest na balita, madam? Tanong ko sa kanya. Lihim akong napasulyap sa kanya at ngayon ko lamang napansin na nakapantulog pa pala ito. Masyado iyong manipis. Kaya naman habang naglalakad siya sa harapan ko, mabilis na sinasayaban o sinasabayan ng hangin ang mga galaw nito. Aninog tuloy ang makurba niyang figura. Nagmukha tuloy siyang artistang naglalakad sa harapan ko. Siya nga pala, may bonus daw na ibibigay ang sir mo pagkatapos. Hindi niya lang nabanggit sa akin kung ano. Nagtatakang sabi nito. Nagulat naman ako. Hindi ko yun inaasahan na sasabihin ni madam kung kaya't kusa akong napaisip. Hindi pa naman Pasko. Ang aga naman huyatang magbibigay ni sir ng bonus. Sabi ko. Siya naman ang natawa. Tsaka mabilis na lumingon sa akin. Kung alam mo lang, Ben, humirit nga ako kung may bonus din ako eh. Sinabihan ba naman akong maligo muna para makapagbigay daw siya ng bonus? Baka naman baby number 3 ang bonus sa inyo ni Sir Ma'am. Sabi ko. Sus, hindi na nga matibay ang tuhod. Baby number 3 pa. Aba, mahirap yata yun. Sagot nito. Muntik na akong matawa sa mga kalokohan ni Madam. Pero hindi ko tinuloy nang mapansing narating na namin ang kinaroroonan ng asawa nito. Baka mamaya may sabihin pa itong mas malala at magbago na naman ang timpla ni Sir. O siya, maiwan na nga kita, Ben. May gagawin pa pala ako sa taas. Nandiyan naman na sa loob ang sir mo naghihintay. Bago siya umalis, ay nagpasalamat pa ito sa akin. Isang bagay na gustong-gusto ko sa ugali nilang mag-asawa. Kahit kasi sabihing malayo ang agwat namin pagdating sa estado ng pamumuhay, pero hindi naman sila nakakalimot na magpasalamat sa sipag at dedikasyong pinapakita namin sa trabaho. Napaka-down to earth talaga nila, kaya hindi sila mahirap pakisamahan. Nang pumasok ako sa garahe, nakita agad ako ni Sir Mark. Lumingon ito sa akin, pero imbis na ang naghihintay na trabaho ang makita ko, mas nauna kong napansin ang kakaibang ngiti sa amo kong lalaki. Mabuti naman at nandito ka na, Ben. Sinundo ka ba ng guardian angel mo? Guardian angel? Hindi ako nakapagsalita sa biro ni Sir Mark, pero parang kakaiba yata talaga ang kinikilos nito ngayong araw. May nagawa ba akong dahilan kaya nagkakaganito si Sir? Kung mayroon man, ano namang kinalaman nito sa asawa niya? Habang iniintindi ko kung anong maitutulong ko sa amo kong lalaki, ay muling bumalik sa isipan ko ang mga napag-usapan namin ng kasamahan kong si William kahapon. Tinanong kasi nito kung may balak daw akong umalis sa poder ng pamilyang pinagtatrabahuhan namin, oras na makatapos ako ng kolehiyo at makahanap ng ibang trabaho. Hindi ko naman tinago sa kanya ang buong katotohanan dahil kaming dalawa lang naman ang nakakarinig. Sinabi ko sa kanya ang kabuuan ng plano ko, lalo na't naging malapit din naman ito sa akin tulad ng mag-asawang Velasquez. Ayokong manghusga at mambintang,
Pero posible kayang nakarating sa kanila ang pinag-usapan namin ni William? Stop muna. Magmerienda na muna kayong dalawa. Para akong bumalik sa realidad matapos kong marinig ang malakas na boses ni Madam. Masyado kasi akong nakapokus sa inaayos naming sasakyan, maging sa kanina pa tumatakbo sa isipan ko. Buong akala ko magagawa kong bumalik sa normal, pero sadya namang nahirapan ako habang naglalakad kami ni Sir papunta sa kinaroroonan ng misis nito. Literal kasi akong natulala nang masilayan ang ayos ni Madam Monica. Kung kanina, nakasuot siya ng isang manipis na pantulog. Ngayon naman ay pinili niyang magsuot ng red sleeveless at fit na black garterized short. Hindi ko tuloy maawat ang mga mata kong halos ilang minuto ring napako sa direksyon ng misis ng aking amo. Saglit pa akong napapikit kunwari nang yumuko siya malapit sa harapan ko bago nilapag ang 2 baso ng orange juice. Kaya pala nagpabili ka ng isang tray ng itlog dahil dito sa custard cake. Narinig ko ang usapan nilang mag-asawa pero hindi ako umiimik hanggang sa yayain akong magmerienda ni Sir. Para tuloy akong nahimasmasan ng wala sa oras. Aminado naman akong nahuli nito akong nakatingin sa misis niya. Maganda at sexy pa rin naman ang madam mo, hindi ba? Parang hindi siya tumatanda. Anito nang makalayo na sa amin ang misis niya, hawak ang dala nitong food tray kanina. Gustuin ko magsagutin siya pero hindi ko ginawa. Hindi ako pwedeng mabuko kung kailan nagawa kong maitago ng matagal na panahon ang paghangang mayroon ako sa kanyang misis. Tahimik na lamang tuloy akong nagmerienda. Kahit ramdam kong inaabangan pa rin ni Sir Mark ang magiging reaksyon ko. Siyempre, ginawa ko ang lahat ng makakaya ko para baliwalain nito ang nakita niya. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, ay tuluyan akong nabigla sa kinauupuan ko nang muli itong magsalita. Gusto mo bang makatabi minsan si Madam Monica mo sa kwarto bago ang graduation mo, Ben? Mabilis akong napalingon kay Sir dahil muntikan nang mapugto ang hininga ko sa sinabi nito. Hindi naman siguro masamang tuparin natin ang pangarap mo bago ka umalis sa bahay namin, hindi ba? Dagdag pa nito. Sir, magpapaliwanag po ako. Mabilis siyang umiling para tanggihan ang kagustuhan kong magpaliwanag. Pero wala namang bahid ng galit o pagtatampo ang mukha niya. Bagkus nga nakangiti pa nga to sa akin. Narinig ko naman ang sinabi mong bibisitahin mo pa rin kami ng Ma'am Monica mo bilang pasasalamat sa lahat ng mga naitulong namin sa iyo. Alam ko rin namang hindi mo kami kakalimutan, Ben, hindi ba? Mabuti kang tao at napamahal ka na rin sa amin. Napabuntong hininga ko dahil ayokong mag-isip ito ng masama tungkol sa akin. Humahanap lang po ko ng timing para masabi ko sa inyo ni Ma'am ang balak ko, Sir. Wala po akong balak na gulatin kayo o umalis nang walang paalam dito. Paliwanag ko. Alam kong narinig niya ako, pero maingat pa rin tong humakbang papalapit sa kinaroroonan ko, tsaka mahina akong tinapik sa balikat. Kaya nga bibigyan kita ng bonus bago ka umalis. Pagpaplanuhan nating mabuti para hindi malaman ng misis ko, ayos ba? Nakangisi niyang sabi. Pero sir, kinakabahan kong sabi habang nakatitig ng mabuti sa kanya. Hindi pa man namin nagagawa ang sinasabi nitong plano, pero abot na hanggang talampakan ang kabang nararamdaman ko. Ilang ulit ko pang sinabi sa kanyang wala akong balak patulan ang amo kong babae, na hanggang panaginip at imahinasyon lamang ang mayroon ako para rito, ngunit ayaw niyang makinig. Huwag kang mag-alala, Ben. Akong bahala sa'yo. Kailan pa ba ako gumawa ng desisyon na makakasama sa mga tauhan ko? Makahulugan itong sambit kahit nagpatuloy na kaming dalawa sa pag-aayos ng sasakyan nito. Iskuro na ang hawak ko
Pero iba pa rin ang tumatakbo sa isipan niya. Hindi lang din naman yun ang bonus na matatanggap mo mula sa amin. Ibibigay ko rin ang dapat na matatanggap mo sa darating na Pasko para may magagamit kang pang-umpisa. Masaya na akong makitang nagawa mong maabot lahat ng pangarap mo sa buhay, Ben. Itinuring na kitang bunso kong kapatid. Napangiti ako sa sinabing yun ni Sir. Hindi ko lang alam kung magagawa kong masuklian ang lahat ng mga kabutihang ibinigay niyong mag-asawa sa akin, Sir. Maraming salamat po. Matiim lamang nito akong tiningnan tsaka tumango. Basta ba pasayahin mo lang ang misis ko sa gabing ipapahiram ko siya sa'yo at magawa mo sanang tugunan ang pangangailangan niya, bayad ka na sa akin. Doon siniwalat ni Sir na nagkaroon pala siya ng problema sa kalusugan na nakaapekto sa kanya, kaya't nawalan ito pansamantala ng kakayahan para tugunan ang pangangailangan ng misis niya pagdating sa kama. Ang mga salitang yun ang dahilan kung bakit napagkasunduan naming gawin ang plano nito. Sa mismong gabi, pagkatapos ng munting selebrasyon ng aking graduation. Nakakasigurado daw kasi siyang walang ibang makakaalam nun, lalo na't balak nitong magpabaha ng mga inuman at malaking salo-salo sa graduation na pwede na rin daw naming ituring na farewell party para sa akin. Wala namang mapagsidlan ang pasasalamat ko sa suportang binigay nito sa akin hanggang sa dumating na ang araw na pinakahihintay namin. Pawis at hingal kong tinanggap ang sobrang naglalaman ng bonus ko matapos kong lumabas sa kwarto nilang mag-asawa. Ni minsan kasi, hindi dumako sa isipan kong magagawa ko ang mga bagay na yon sa piling ng amo kong babae. Hindi ko natuloy binanggit kay Sir na kahit sobrang nalasing ang misis niya, ay nagawa pa rin itong tumugon sa bawat pagpapakasasa ko. Mahigpit pa rin itong yumakap sa akin sa madilim na kwarto nilang mag-asawa at ang suot namin ay unti-unting tumilapon sa may sahig. Kaya walang telang humarang sa bawat paglapat ng aming kutis na labis kong kinabaliw. Wala itong kaalam-alam na ang lalaking gumawa sa kanya ng mga halik at haplos ay hindi ang asawa niya, kung hindi ang katiwala nilang boy. Doon, una kong narating ang alapaap. Si Madam Monica ang naging una kong karanasan. Aminado kong isa ko sa pinakaswerteng lalaki ng gabing yun. Sabihin mang nagawa kong iwan ang pamilya Velasquez matapos kong makapagtapos ng kolehiyo, ay hindi nawala ang matatamis na mga alaalang mayroon ako sa 5 taon kong pagtatrabaho sa kanila. Habang buhay kong tatanawing utang na loob ang kabutihang pinaramdam ng mga ito sa akin. Maging ang unang karanasan ko sa piling ng amo kong babae ng gabing yun ay hinding-hindi ko makakalimutan. Huli na rin kasi nang malaman kong matagal na palang napansin ni Sir Mark na may lihim akong paghanga sa misis niya. Pero binaliwala lamang nito dahil malaki raw ang tiwala niya sa akin. Nagawa ko naman daw kontrolin ang sarili ko kahit sadyang mapagbiro at kwelang kasama ang misis niya ay hindi ko sinamantala ang pagkakataon para magpadala sa tukso at iputan siya sa ulo. Kung kaya naman, nararapat lang daw akong bigyan ng bonus. Hanggang sa muli mga kaibigan, sana ay nag-enjoy kayo sa karanasan kong binahagi sa inyo.